Okay, natapos na natin mag-ilan ng lambat. Uwi naman tayo ngayon. Basing na ulit. Basing na eh. Shout out sa mga walang Ilasan po. Masaya lang sa pitas mo po. Susi ba yan ang kuwara? Uwan na to boy.
parikoy, tiguraw na. Puros mo na kulay. May mulmulay. Uy. Ito, may mulumod ka dahil. Tangigin pugot na kamay. Tangigin pugot. Doon na may mukha sa subid, Noy? Pugot siguro na, Beng? Ha? Pugot? Tangigin pugot. Metan. Yan, mga parikoy. Parang yung kagabi lang mga parikoy yung huli natin. Isang banyera tsaka isang timba. Ayan, talagang bukid. So ayan mga parikoy, kakauwi lang namin. Bali, kagaya lang ng kagabi huli natin ba mga parikoy, 40 kilos. Hanggang dito na lang siguro mga parikoy. Maraming salamat sa suporta nyo sa channel ko mga parikoy. Hanggang dito na lang.